Hello everybody! Welcome back again sa aking YouTube channel, Miss.Mariakitty Livingston. So, ang aking lutuin ngayon guys ay sushi roll. Sushi ko guys. Tira! Pasyap ko. Sushi ngayon. So, ngayon i-steam ko muna siya dito. Mamaya mailagay ko na. Tayin na muna natin ng 15 minutes. Nalagay ko na itong seasoning, vinegar. Seasoning, cucumber, vinegar. Tatakpan na natin na siya ng towel guys. Wait lang guys. And then after guys, ilagay natin yung towel muna. Tapan na natin yan siya sa towel. Open ko na yan. So, ito po yung mga ingredients ko guys. Ayan. Ayan. Egg lang nilalagay ko. Ayan. Na-steam ko na lang. And syempre, hindi nawawala ang seaweed. So, mag-start na ako dito. Aking ingredients. Ayan na. Na-steam ko na yan. Tapos, ayan, egg. Wala akong cheese kasi ayaw na maalaga ko. Still na gusto. So, let's see. Mag-start na tayo.